So dito yung bahay. So ito yung bahay ni Ma'am Marcos. Yan. So balak niya lagyan ng extension daw dito. Okay? So ang extension ng daw is kitchen at saka yung toilet and bath. So ibig sabihin yung existing doon is gigibain yung part lang ng toilet and bath. So punta po tayo doon sa actual video na binigay niya sa atin. So ang plano ni Ma'am Shelyn is ito nga pala yung dining area at kitchen niya sa actual. So balak niya tanggalin itong toilet and bath, then magawa po siya ng extension doon sa may garahe. So extension niya is kitchen kasama na yung toilet and bath. Then may second floor o Roofdeck. Yan, dito may extension dito. Then sa taas naman daw is lalagyan din daw ng kitchen. Same pa rin, kitchen with toilet and bath para daw for kung may party, magagamit pa rin daw yung taas at saka hindi na daw pabalik-balik sa baba. So ito yung plano na nagawa namin. So ito yung version ko para sa bahay ni Ma'am Shelyn Marcos. Extension ng kitchen at saka yung toilet and bath. So condition po niya is tanggalin yung existing toilet bath. So ako na daw bahala kung saan ko ilalagay. So hanap lang siya ng design ideas. So ito ma'am, ito yung living area mo. Pagpasok mo, living area, then dining area, tapos existing yung bedroom 1 with bedroom 2. So dito yung dati yung toilet mo. So tatanggalin natin yon, lipat natin dito. Mas maganda yan kasi nga dati kasi karamihan sa mga housing, kung nasan yung toilet bath mo, kadalasan malapit lang dun yung septic tank. Okay? So wag na lang natin ilayo sa area na yan. So dito yung toilet and bath natin. So additional tayo dito ng kitchen. So lumaki yung area ng dining area. Then dito yung hagdan paakyat. So depende na lang yan sa iyo kung maglagay ka ng cabinetry doon sa may ilalim ng hagdan o hindi. Okay? So gagamit tayo ng double glass door para mas may maliwanag dito na area. Okay? So explain ko sa inyo yung ikalawang floor. So ito yung second floor. Galing sa baba, akyat ka, so landing ka dito. Hindi pala, baliktad. Galing sa baba, akyat ka, landing ka dito. Then mayroon ka pong open balcony. Okay? Then as what you said, gusto mo pa rin may toilet and bath dun sa taas at saka isang kitchen area para kung may bisita man, hindi na pabalik-balik sa baba. So ito yung itsura ng bahay na proposal ko. Ito yung existing ng bahay. Mayroon po siyang spiral. Then ito yung proposed design ideas ko. So may big sliding window po siya. Then may tubular ako nilagay dito para sa light ventilation. So hindi lahat nice lamp ko. So depende na lang yan sa iyo kasi nga additional cost to. Dalawang beam na to eh. Okay, so ito yung open area sa baba. Then may sarili pong balcony din sa taas. Ito yung butas sa hagdanan. Pwede wala pong big window. Pwede ring meron. Ito yung kitchen na request mo toilet. Okay, so mini kitchen. So double check mo itong roof. So ginawa ko is nag-cut na lang ako para malagay ko yung toilet.
Okay? So, kung magtatanong ka kung ano mangyayari doon sa likod, ito yung mangyayari. Yan. Ito yung extension ko. Ito yung sinasabi mo na mag-extend ka. Okay? So, siguraduhin mo lang kung mag-extend ka is flashing po siya ng roofing. So, i-flashing mo siya ng roofing, ito yung mangyayari. Okay, syempre maglagay ka rin ng gutter. Nakalimutan kong ilagay. Okay. So, I hope may natulungan na naman ang dream house mayang. So, God bless po sa inyo at mabuhay po kayo.